Good morning guys! Mag-unboxing si Bibi Rain ng kanyang Firefly Handyman Rechargeable Electric Fan. Okay, so ngayon bubuksan namin. Pumunta kami kahapon sa NE para bumili ng Rechargeable Electric Fan ni Bibi Rain. So mag-unboxing tayo ngayon. So binili ko yan ng ayan, ang price, 2,195. Okay, sa Handyman. Yeah. Unboxing, mag-unboxing. Okay, ayan. So, ayan siya. Firefly multifunction fans sa halagang 2,195 sa Handyman. Ayan, para pag brand out, makakatulog na ang baby. So, kailangan kasi madalas ang brand out dito sa amin. Okay, open, unboxing. Unboxing rainbow. Ayan, excited na ang baby na makita ang kanyang electric fan. Unboxing tayo. Oh, ayan. Ayan na ang electric fan ng rainbow. So, yan. May kasama siyang charger. Ayan. Ito, ano, pang connect ata ito sa ano? Sa AC/DC, sa ewan kung saan. Oh, parang pwede sa car. Ito may ewan ko anong pangalan ng cable na yan. So, ito naman yung kanyang charger. Ayan. Okay, so yan. Bagong-bago ang rechargeable fan ng Bibi Rain. Yan. Sa halagang 2,190, binili namin sa Handyman. Ayan. So, napakaganda ng kanyang feature. Ayan ang feature niya. Okay, so LED siya. Ayan, AC/DC operation. USB mobile phone charger. Pwedeng mag-charge ng phone. And may car charger din. Pwedeng i-charge sa car. Can be charged using the solar panel. Oh, maganda pala siya. Okay, so meron siyang LED lamp. Ayan. So, yan ang kanyang feature. May LED lamp. Ayan. Firefly. Power charge. Ayan ang kanyang itsura. So, handy siya. Napaka-handy. Pwede siyang kunin kahit saan. Portable fan siya. So, pwedeng dalhin. Gustong mag-picture ng baby na maging model siya. Namamangha siya. Ito si Bibi Rain. Ayan. Gusto niyang umupo. Yan ang baby. Magmo-model daw siya sa kanyang rechargeable fan. Ayan, rechargeable fan niya. Hawakan ng Bibi Rain ang kanyang rechargeable fan. Ayan. Mag-unboxing din ang baby. Para may gagamitin siya kapag brand out. Ayan. What's that, Bibi Rain? That is your electric fan. That is your rechargeable fan. Oh, you hold it, Rainbow. You hold it. Oh, you hold it. Ayan. Nag-model na siya. Dahil sa kanya ang fan na iyan.
Okay, so try nating buksan kung papaano siya. On. Ayun, yun yung kanyang light pala. May light siya sa gilid. Okay, so pwedeng patayin. Ayun naman sa taas niya. So dalawang light niya, taas at saka dun sa may gilid. Okay. On off natin, and then ito naman yung electric fan. Ito yung electric. Paano ba to? Ay, paano ba to? Yun, dun sa baba para mamatay yung gilid ng kanyang fan para ma-off. Hi. Ayun. Malakas. Okay lang. Pang ano talaga siya, pang brown out. Pansamantala. Sa mainit. So, pwede siyang i-high, pwede rin siyang i-low. Yan. Para medyo tumagal yung kanyang battery lifespan. Okay. So, off ay on sa gilid ng light. Off. Yan. Taas naman. Ayun. Yung light niya sa taas. Off. Yan. So, i-off natin. Ayan. Okay, so as simple as that. Ayan ang Firefly. Firefly rechargeable fan. Napaka portable niya. Magaan lang siya. Magaan. So, yung iba pang features niya. So, ito yung kanyang specification. Ayan, oscillating 2-speed fan with 18 LED desk lamp, torch light, and USB mobile phone charger. Ayan, spec niya, OS niya, 230 volts to 60. Battery type, ayan, lamp. Charging time, 20 to 24 hours. Usage duration, 50 hours kapag low desk lamp siya. 12 hours pag high desk lamp. And low speed fan, 6 hours siya. High speed fan, 3.5 hours. Okay, so yan ang kanyang features. Okay. Okay, so bili na para meron kayong pang reserva in case of brand out. Lalo na sa panahon ngayon, madalas mag brand out. Laging nawawalan ng power.